Mimi's Vlog sound effect. Ayan. Ano ba yung Mimi's Vlog sound effect? Ayan. Parang ganito yan. Ting! Ayan. Maririnig nyo dyan. Ayan. May isa pa dito. Ayan. At meron pa. Ayan. Hello mga ka-JJ, kamusta kayo dyan? Ayan, andito na naman tayo sa ating munting channel. Ayan, gagawa tayo ngayon ng tutorial. Nakapag-subscribe sa aking channel, so make sure hit nyo yung subscribe button dyan sa baba and then hit the bell for being notified for my upcoming vlogs. So, yun. Ngayon, back to on tayo. Gagawa tayo ng tutorial about doon sa mga ano tawag nun? Ayun. About doon sa mga Mimi's Vlog sound effect. Ayan. Ano ba yung Mimi's Vlog sound effect? Ayan. Parang ganito yan. Ting! Maririnig nyo dyan. Ayan. May isa pa dito. Ayan. At meron pa. Ayan. Yun. Yang mga sound effect na yan ang ating gagawin ngayon. Paano tayo makapag-download ng mga ganyang klaseng memes? Kasi ako dati, hindi ko alam yan kung paano siya i-download. Yun. So, tapos nyan, ang pinaka-importante pala kung para natin ma-download siya is alam na alam dapat natin or kabisado natin yung title ng bawat Mimi's Vlog sound effect. Kasi kung hindi natin kabisado ang mga Mimi's Vlog sound effect, walang mangyayari. Hindi tayo makakapag-download. Paano natin siya kunin? O hindi ba? So dapat syempre kabisado natin. At meron akong pabonus sa bandang dulo ng vlog na ito, ng tutorial na ito, para naman pakonsuelo ko sa inyo na makatulong din ako sa mga baguhang YouTuber na gaya ko dahil hindi naman tayo sikat. So kailangan mag-aasal professional vlogger na meron tayong mga background sound effect kasi parang nakakadagdag ito ng views, nakakadagdag ito ng oras sa ating kinukuhang oras. Tapos nakakadagdag ito ng siyempre parang nakakanda ng vlog, tumutunog, mga ganon klaseng mga sound effect. So tara, start tayo. Ang una nating gagawin is pupunta tayo kay YouTube. Punta tayo ng YouTube. Ayan. Click natin si YouTube. Punta tayo. Landscape na. Ayan. Andito na tayo kay YouTube. Ngayon, i-type natin sa baba yung title nung YouTube vlog na hahanapin natin. Ang hahanapin natin is Jelly. Ayan. Jelly Toink. Ayan. Tapos, search. Ayan. Ang hanapin nyo lang dito is yung pinakamaiksing Jelly Toink. Dahil pag masyadong mahaba, is possibility makaka-copyright tayo. So, pagdating kasi sa mga maiiksi, is hindi na yan matitrace ni YouTube. Ayan. Itong 1 seconds. Ayan. Ayan. Ang gawin nyo, click nyo yung share. May share dyan. Click nyo ang share. Tapos, copy link. Ngayon, na-copy link. Punta na mag-back tayo. Ayan. Punta tayo doon kay Google. Click nyo ang Chrome. Tapos, search nyo dyan is MP3 juices. MP3 juice. Ayan. Search. Ayan, lalabas na siya. MP3 juice. Ngayon, i-click nyo ito. MP3 juices na nakalagay. Tapos, yung kinapilink nyo doon sa YouTube, yun yung copy paste nyo dito. Ayan. Copy paste. Tapos, pag na-copy paste nya, pag
copy paste nyo na. Ayan, bulol talaga ako. Yan, search nyo. Ayan. Tapos, click nyo, download. Tapos yan, magda-download na sa hintayin lang natin siya. So yun, tapos na. Ito na yung ating din-download kanina. Ayan, ito siya. Yung Jelly Toy. So ito na yung aking mga din-download. Ayan, yan yung aking mga din-download. So, ayan, mga ka-JJ, natapos na natin yung ating munting tutorial. Ayan, pinakita ko na sa inyo na sana itong tutorial na ito is makatulong din ito sa inyo dahil sa akin, nung first kong ginamit ito doon sa nag-cooking ako, Skyflix Nuggets, ayun. Skyflix Nugget, ginamit ko siya, Skyflix Nugget, kasi bago ko lang na-discover kung paano ako makapag-upload ng makapag-download pala ng Mimi's Vlog sound effect. Ayan, doon sana ito makatulong sa inyo. Ayan. Muli, inaanyayahan ko kayo mag-comment down below kung may mga gusto pa kayong tutorial na nais malaman or nais maitanong about kay YouTube. And then, hit the bell. Ay, subscribe pala muna. Subscribe nyo muna yung kulay pula dyan sa baba. Ayan. Tapos, i-click nyo yan dyan at piliin nyo yung ring the bell para naman ma-notified kayo sa aking mga upcoming vlogs. And syempre, paki-share na din para mas marami pang makapanood at makaalam kung paano mag-download ng mga Mimi's sound effect for vlogging. Ayan, para dun sa mga baguhan gaya natin. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat and thank you. Push!